Ito yung bracket na gagamitin natin. Pinagawa ko to sa machine shop. Sa kanila na rin galing yung bakal. Naghanap kami ng manipis lang pero solid naman. Tibay siya. Tsaka, yun, pinaspat ko doon. Hindi ganun ka perfecto pero importante matibay yung mga pagka-mount niya. Bago natin gamitin, pahiran natin ng primer para protektado sa kalawang. Okay, bilid lang natin. Pagkatuyo, next, piniturahan natin siya ng yung typical lang na spray paint na nabibili sa hardware. Black yung kulay kasi black yung motor. So, after matuyo ng primer, binagahan natin yung dalawang coat niyang itim, pintura at pinatuyo. Isang oras yung pagitan ng bawat coat. Overnight na yung pinalipas natin, so sure ball yung tuyo na to. Kabit na natin. Dito ko siya napiling ikabit kasi sayang yung space dito eh. Yung fuel gauge na nakuha natin galing lang din sa Shopee. Digital. Ito siya. Walang brand. Yung connection niya, 3 wire lang din. Tapos yun, sinundan ko lang yung connection dating fuel gauge. Pareho lang yung kulay. So yun, dinugtong ko lang. Hanapin nyo lang yung linya na papunta dun sa floater ng fuel tank. Dalawang mount may kasama ng nut. So dun natin binase yung tapat ng sa bracket. So, kasi tinutok namin mabuti nung nasa machine shop. Kabit na natin. Ito rin, tinutok din mabuti itong dalawang paglalagyan na itong tornilyo nito. Bago namin putulin, tsaka ibalik ko yung dulo dun sa machine shop. So, same screw lang na gamit dun sa screw nung kaha. Siguro din kapit na kapit kasi uugayan eh. Or magba-vibrate yan pag maanda. Ganito lang yung mounting niya. Gamit din yung tornilyo na kasama dun sa gauge. Pitan nyo mabuti, di ko lang na video pero pinlice ko yan. Yan. So, yun yan, yung tsura niya pag nakakabit na. On natin. Magana naman. So, start natin. Yun. Ayos naman. Full yung fuel tank natin. So, tama naman yung indicator. Yung kulay po lang maliit na nakalawit dun sa ilalim ng gauge. May maliit na knob doon. Pwedeng pihitin ng maliit na flat screw para i-fine tune yung level indicator niya. Yun. Plano nyo rin man trip ng parang ganito. Sana nakatulong to.